Show! Wash out sa inyo mga boss. Sobrang solid nito mga boss. Ang panibagong nating video. Pero bad trip talaga yung double plaka low eh, no? Ano kaya magiging itsura ng Honda CBR kapag dalawa yung plaka, harap at likod? So yun na nga mga boss, tsaka na rin pag-usapan yung double plaka na yan. And itong video na to, i-feature natin yung solid na mga motorsiklo dito sa Pilipinas. Itong Honda CBR 150R. Solid yung boss. Thank you. So bago natin simulan mga boss, bago natin simulan itong video na to, gusto ko lang pasalamatan ang Honda CBR 150R Nation. Solid nyo boss, walang katulad. And gusto ko lang pasalamatan din yung mga viewers natin, subscribers natin. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito boss, mga boss, sa ating YouTube channel, ano pa inaantay mo mga boss? Subscribe na kayo. Namimilit eh, no? Hindi, joke lang mga boss. Ito na mga boss, inaantay nyo, Honda CBR 150R. Whoops, wait lang mga boss. Gusto ko lang pasalamatan yung mga user or owners nitong Honda CBR 150R. Kung hindi dahil sa inyo mga boss, hindi natin mabubuo itong video na to at hindi magiging tuloy-tuloy yung progress ng ating videos dito sa ating YouTube channel. Kaya sobrang solid yung mga boss. Salamat. Ito na mga boss. Shoo! A few moments later.
A few moments later. So hanggang doon na lang mga boss. Maraming salamat sa inyo sa Honda CBR 150R Nation. Maraming salamat sa inyong taos-pusong pahintulot para may feature dito ang inyong the best na motorsiklo. Tatak Honda, forever Honda. So hanggang dito na lang mga boss. Sana suportahan nyo itong ating YouTube channel. And huwag nyo kalimutan mag-subscribe and like and comment na rin sa baba kung nagustuhan nyo itong video na to. Alam ko babalik-balikan nyo to mga boss kung sakaling sumikat naman tayo o sakaling mag-grow man ang ating YouTube channel. So maraming salamat. Sobrang thank you sa inyong lahat. And hanggang dito na lang mga boss. See you in the next video. Wash out. TABODI.